Ito, bali-bali rito dugan da jay. Handa nga lang pasirin. Ga, abayan mo, tamandong nga sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig aya kabwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo ito upat nga sulit iti Pangasinan. Maabig a buklas kumuyamin itan bulinaw tan Sambales. Narito naman tayo pa maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issue na dapat ninyo malaman ngayon pong araw ng Martes, pizza 18 sa buwan ng Agosto 2026. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng Bayan Timog Pangasinan, Dennis Mujares.
Kasama rin si kapaborito Errol Horado at sa technical control si Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong gustong iparating ng mga balita, impormasyon, mga issues, mga sumbong, mga reaksyon o opinion, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala ng inyong mga pagbati sa pamagitan po ng ating Facebook page. I-search lang po ang DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Wala pong pasok ngayon dahil naglabas ng memorandum circular ang Malacanang kahapon na walang pasok sa mga government offices at mga paaralan sa anumang antas ng yung pampubliko at sa pribadong paaralan na ito ay walang pasok sa National Capital Region at ilang probinsya ngayong araw, Agosto 18, 2026. Good morning, Kyle. Batay yan sa may memorandum circular number 128 na nilagdaan ni Executive Secretary Ralph Recto. Ipinag-utos ng Malacanang ang pagsasagawa ng work from home sa mga tanggapan ng gobyerno at alternative learning modes sa lahat ng pampublikong eskwelahan ngayong araw, August 18, 2026 bilang paghahanda pa rin sa inaasahang patuloy na pagbuhos ng malakas na ulan dulot ng habagat. Alinsunod sa rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, ay pinapatupad ang work from home at suspension ng face-to-face classes sa mga sumusunod na lugar. Ito NCR, National Capital Region, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Benguet, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Rizal, Laguna at Occidental Mindoro. Hindi sakop ng work from home ang mga ahensya ng pamalaang may kinalaman sa pag-deliver ng basic health services, yung preparasyon at pagtugon sa mga sakuna at kalamidad. Ipinaubaya naman ng Malacanang sa mga local chief executives ang kapangyarihan na magpasya kung kinakailangang suspindihin ang pasok sa mga lugar na kanilang nasasakupan na hindi napabilang sa memorandum circular. Nasa discretion naman ng pamunuan ng pribadong sektor ang pagdideklara ng suspension sa trabaho. So walang pasok dito sa lalawigan ng Pangasinan, alinsunod doon sa Memorandum Circular 128 na ito ay binigay ng Malacanang kahapon yan at ngayon yung walang pasok. Kaya kayong mga dyan, estudyante, wag meron namang namang ipapatupad na yung module, yung alternative learning modes. Yan, Yung pwede silang siguro online. Kaya yung module. Ayan, at yung mga naman, government offices, work from home. Work from home. Paano yung mga mga embalmer? May kuha ng Kuya Orly. Yung talo ng gobyerno mo. Ayan. Yung yung mga security guard. Security guard, work from home muna sila. Teka, hindi pwede. Hindi pwede. Kailangan mag-duty sila. Yung mga health services, yung mga pwede ngayon. Pwede, yung mga RHU, mga nasa hospital. Pag walang pasok ang gobyerno, wala rin silang pasok. Hindi Hindi. Hindi. Kailangan nandyan sila dahil for emergency purposes sa mga yan tulad ng mga
MDRRMO, kaya yung mga kwan dyan. Mga 24/7 ang trabaho. Oh, yung mga Kailangan nilang immediate maglingkod. responder. Oh. Alam mo, hindi nga, yung iba nga dyan tuwing holiday talaga, kunyari, Pasko, bagong taon, di ba? Mas nagjo-duty pa sila kaysa mag-celebrate kasamang pamilya. Correct. Oh. Itong bagyo ka lang, Pilipino kami. Ayan. Di ba? Oh. Baha ka lang, Pilipino kami. Ayan, oh. Pero dapat na mag-ingat tayo. Uy, may balita ko na kwan daw, darating daw si Presidente sa Pangasinan. Ay, ganun ba? Hindi ko alam. Oo, dapat yung PIA, yung Pinili Information Agency, magbigay naman ng abiso kung mayroong nga yan, ano? Meron naman. Ha? May ini-invite naman. Kaya nga, Pinili Information Agency ang tawag dyan dahil pinipili. Hindi po... Nung nagpunta ng Sol, nabalitaan mo ba yun? Wala eh. Oh, kaya nga, sabi nga nila, bakit walang balita na nagpunta itong si Pangulong Ferdinand Marcos sa Sual, Pangasinan? Kaya nga, ang problema dyan yung Philippine... Siguro ano lang, kukunti lang yung pinapa-invite na media. Kaya nga, pinili nga Piliin na lang. Yung pinili. Kunti lang. Pinili. Sana sa tulad dito, sa istasyon natin, kahit isa lang. Ano? Sana, isa sa mga isa sa isang radio station o kaya isa sa isang outlet. Bata imbitanda ka tagka lang lamang unla. Ha? Hindi news yan kung may invitation, meron, pupunta tayo. Bakit ba kahit di ka nagpunta, meron namang group chat, pino-forward naman nila yung mga balita doon kay PBBM. Ganun ba yun? Doon ka na lang mag-abang ng balita. Kunyan, dapat ang Philippine Information Agency palitan na ng pangalan. Pinili Information Agency. Sika mo, hindi mo Huwag palitan dahil yan talaga yan na yung nila talaga. Pinipili. Yung pangalan. Kaya dapat dapat yung kandito opisina nila hindi, okay lang naman na hindi tayo ma-invite o walang ma-invite sa atin. Meron namang Facebook. May social media naman. Mas maganda yung na lang natin. Mas maganda yung ma-interview mo yung personal para may tanong mo rin yung mga dapat itanong sa Pangulo. Listaan na itapat. Yung yung Danda kay listaan na itapat. meron ng nakapreparang question. Bali, naman, malawak naman ng social media. Ayan, okay. Ito inilatag ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa kanyang ginanap na Legislative Executive Development Advisory Council. LEDAC. Yung LEDAC, ang iba't ibang prioridad na panukalang batas ng Pangulo sa ilalim ng kanyang administrasyon. Isa sa mga nangungunang panukalang batas. Nangunguna, itong political dynasty sa bansa na naglalayong magdadala daw ng reforma ng gobyerno. Ano bang nasasakupan ng political dynasty na yan? Siyempre, yung mga magkakamag-anak. Anong level? Yung mga... Barangay level, skill lang. Yan nga, yung problema. Pero, alam mo, hindi na matatanggal ang political dynasty sa bansa. Siyempre, may yung posisyon na pinagpapasapasahan ng iisang angkan, kumbaga. Ayan, kaya nga. Ayon sa konstitusyon ng Pilipinas, ito ay pinagbabawal upang matiyak ang pantay na oportunidad sa serbisyo publiko. Anong pinagbawal yan? Kaya nga, yan ang nasa konstitusyon. Pero sa mga ilang mga politician. Hindi nga, ang sinisilip natin dyan, kung ano nga ba yung anong posisyon nga ba ito. Kaya nga, tingnan natin. Maraming magkakapatid dyan. Kaya nga, tingnan natin kung anong nasa... Ayon sa batas, bawal. Ngunit walang bawal sa mga ibang politiko.
na sila magkakapatid, magkakapamilya ang nasa posisyon Mhm. mula taas hanggang sa mababang antas. Kaya nga, ay mababang antas sa barangay yan, di ba? Ang mga magkakapamilya na nasa kapangyarihan na sa gobyerno ang nagdidesisyon at siyempre nagmamanipula ng mga pundo ng bayan, syudad o kaya probinsya o distrito, di ba? Yung alam mo yung wala nang ibang pagpipilian ng eleksyon, di ba? May mga ang tawag nga diyan ng ibang tao, mga sakim. Oo. Sa kapangyarihan, sila ang nasusunod tuwing eleksyon. Kaya nga Yung mga botante halos wala na silang choice na Kaya nga. pumili. Oo. Meron pa nga tinatawag na 3G. Yung 3G. Guns, Guns, and Gold. Kaya 3G. 3G, oo. Ang mga magkakapamilya ng mga politiko, ang kumukontrol sa mga ahensya ng gobyerno, kaya lahat ng mga pondo na galing sa buwis ng bayan ay napupunta sa isang angkanyan. Ang sinasabi ng mga ibang analyst yan, mga political analyst, kabalatan, ang mga magkakamag-anak sa politika ay madali nilang pagtakpan. Pagtakpan daw yung katiwalian. Kaya lumalaganap ang korupsyon. At ginagawang negosyo ang politika. Kaya nga, yun ang problema nanawagan ng o kaya sabi nila na nawawalan ng visa ang pagitan ng iba't ibang mga sangay sa gobyerno kung magkakamag-anak ang sabay-sabay na nagpapatupad o gumagawa ng mga batas na yan yung pinapalala daw ng dinastiya, political dynasty ang kahirapan daw sa bansa dahil sa kapangyarihan ng iisang angkan. Kaya nga yun ang pero may ano rin dyan, hindi naman lahat merong isang angkan dyan diri-diri sumusutulong daw at correct. Siyempre yung hinahadlangan ng mga magkakamag-anak sa politika, ang mga leader na may sapat na talino at integridad na ito ay mamuno sa isang bayan, lungsod, distrito, probinsya o kaya sa nasyonal. Ngunit may mga pabor sa dynasty. Dahil mabilis daw magawa ang programa at plano kung magkakalyado o magkakamag-anak sa politika ang nakaupo sa isang lugar. Bagamat yung sinabi mo kanina na laganap ang korupsyon sa ating bansa, batay sa corruption perception index noong 2026 pangatlo ang bansang Pilipinas na pinaka corrupt daw. Sa Southeast Asia. Nagulat ako. Yun ang galing yan sa yung ang Index Anti-Corruption Monitoring and Transparency International, sinusukat umano ito kung gaano katiwali ang public sector ng isang bansa base sa pananaw ng ilang eksperto at negosyante. Todo depensa naman ng Malacanang. Sinasabi nila na ang Malacanang inaasahan na nila ito sapagkat binulat-lat daw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang issue binulat-lat ng katiwalaan sa bansa. Ayon kay Palas Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro. Di ba? Kasi yung flood control sirin. Binulat-lat, di bulat-lat yung lahat yung flood control. Kaya nga, kung sino yung mga dyan, di ba? Batay sa 2026 Corruption Perception Index, nangunguna sa listahan ang bansang Myanmar. Na may core na 16. At global rank na 169. Pangalawa, Cambodia na may score na 20. May global rank na 162. Pangatlong, Pilipinas na may score na 32. At may global rank na 120. Pang-apat ang Thailand na may score na 33 at may global rank na 116. At pang-lima ang bansang Indonesia na may score na 34 at may global rank na 109. Malaki ang yung pagkakalathalan ng at yung galit itong mga taong bayan sa talamak na korupsyon sa ating pamahalaan, di ba?
Halos lahat ng Pilipino ay naniniwalang malaganap Oh. ang katiwalian sa iba't ibang ahensya Mm. ng gobyerno Oh. na may tuturing na pangunahing hadlang sa pag-unlad ng bansa at sanhin ng matinding kahirapan. Ayan. Oh, kung laganap ang korupsyon, nagdudulot ito ng kakulangan sa mga batayang serbisyo tulad ng edukasyon, kalusugan at yung infrastruktura, di ba? Pero meron din namang mga programa para dyan. Oo. May katag lang. Oo. Katag nga lang. Kaya nga eh. Ha? May kumbaga amin la panggapanday karni. Oo, kaya nga. Oo. Maraming nadidismaya dahil tila normal ito. Hmm. Naging normal na kumbaga Hmm. sa sistema ng gobyerno at hustisya sa bansa. Oh, patuloy ang sigaw ng publiko para mas mahigpit na panagutan yung transparency, yung tamang paparusa sa mga tiwaling opisyal. Pero kailan kaya yan, di ba? Oh, lalong lumalaganap eh. Ang sasabihin na naman natin, Oh, abangan ang susunod na kabanata. Oh, kung kailan yan. Sino kaya ang susunod na Pangulo na talagang gagampanan niya yung kanyang tungkulin bilang Pangulo ng bansa? Teka, bakit susunod na agad? 2026 pa Ay, lang. nga pala, no? Ha? Diba, sinabi mo kanina. Nangamot tuloy ako. Bakit wala ka bang nararamdaman na ano? Parang wala akong nararamdaman. Marami naman sa balita at saka sa press release, di ba? Ikaw niyan, papugi-puns lang yan. Na trabaho nila. Dapat ang una nilang asikasuhin para mabago ang sistema sa bansa, yung nangyayaring korupsyon. Kasi yun yung mga ngayon problema ng bansa yung pera ng taong bayan, nababayad sila ng bis in return, yung mga magaganda sana mga serbisyo at mga proyekto, napupunta naman sa bulsa ng ilang mga matataas na opisyal. Hindi lang bulsa pala, malita pala. Napupunta sa malita ng mga ilang opisyal. Tukuyin ninyo kung sino yung mga nasa likod ng mga malita na yan. Panagutin ninyo na ayon doon sa inilatag mo noong nakaraang State of the Nation Address. Sa anong sabi niya nung nakaraan? Sabi niya malapit na sampahan ng patong-patong, malapit na. Akala ko nasampahan na. Malapit na. Tas sa kitaon la. Oo nga. Matagal na, kumbaga nambuot la kwanda. Kaya Adulat tilamot. kaya kung nahanap ninyo yung mga butas sa mga flood control na yan, hanapin nyo rin kung sino ang nambutas ng kaban ng bayan, di ba? Wala. Walang mahuli. Walang mahuli dahil hindi nahuli, di ba? Kaya sa dami hindi alam kung sino uunahin. marami na sila. Hindi, marami na daw napakulong yung mga nasa DPWH, yung mga contractor. Yung mga yung mga ahensya. Kung lang ito rarami manggaganggan nasaan yung mga mga malaking buhaya? Yung mga malaking buhaya ang hanapin ninyo, ang hinuli nyo, yung mga butiki. Dapat yung mga buhaya. Marami butiki maumit. Pero masiba. Kaya nga. Hanapin nyo yung mga buhaya, hindi lang yung mga butiki nakikita nyo. Good morning sa mga masugid nating taga-subaybay. Si Christy Ramos Labisuris. Ayan, baha doon sa Dasol,
Si Merlita Abilia, magandang umaga. Ganon din kay Rosana Gabriel, magandang umaga. Kay Lisa Sim, magandang umaga. At si Vicky Cayago Jucares, kilala mo ito. Good morning, ha? Good morning dyan sa may barangay, ano yung barangay ni Kwan, ni dating kapitan, dating councilor, dating ano pa ito, MDR at dating SK. Okay. Ano yung barangay niya? Punta? Hindi ko na ako nawala sa mapa ng aking Ano ba yung sinasabi mo? Hindi, kung saan lugar yun. Banawang. Oo. Sino ba yung sinasabi mo? Si Transformer. Ay, si ka-transformer pala. Si Transformer. Dito, dalap. Oo nga pala, yung mga... Ang kapoy dalapod kin, Karsada Banawang Balot. Marami may main road. Main road, may mga... Hindi, pero ngayon, passable na yata eh. Passable na yung mga... May nanimbunog, anong nang amay bagatong dalap, anong nang kudkin, Robinson Balot, si Transformer. Ay, siya rin. Kay Batikin, Oo, si... Pinoy, Oo. si Balot. Ay, nandun, no? Oo. Kay Bato, Sige. bagatong dalap. Hindi, dilap. Dalap o dalan? Hindi, dalan. Oo. Siyempre, nag-transform eh. Naging baloto. Naging baloto eh. Ganun talaga pag transformer, nagiging kotse, Oo. nagiging si Optimus Prime, isang ano yun, trailer truck. Oo. Oo, ano aman nun ang transform lang naman, ang gano'n ang tika-aralam na dalap. Ay, Saragto. Saragto. Pero nung ang transform niya baloto, saragto mo. correct. Kahit na Maraming gaano sarili. kalalim. Minsan helicopter ni Ingan. Oo. Si Tina De Leon ng Kalasyaw, magandang umaga. Sa aming pagbabalik, talakayan natin ang iba't ibang mga issue. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Su number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy.
Visit us today at Cafe Medarno in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medarno, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Superstakes Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay maghatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canegosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ
88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:36 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabuasan Pangasinan na ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga reaksyon, mga sumbong, mangyari lamang po, tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube channel, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, Well, good morning kay Kapitan Justin Espino ng Barangay Poblacion East, Bautista, Pangasinan. Good morning, Kap! Good morning din kay... dito na Balay na Bautista. Ayan, Dahil tamala nagkakadalan dito, no? Correct, dyan sa bayan ng Bautista, halo yata dyan, may Ilocano din, no? May part ng Bautista. Ilocano, Pangasinan, naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Naimbag nga agsapa. Bautista, Pangasinan. Sapay lang kumata, da kayo tinasyaat nga kasasaad, itatang nga bigat. May kinay, ang tumay yung sublay Bautista Santo Tomas? Alcala. Alcala. Santo Tomas. 5th District and 5th District. Ayan, Minsan Villasis, Okay, good morning sa inyo dyan. Si Maria Fe Nipas. Ayan, magandang umaga. Dyan sa may Dasol, Pangasinan. Sabi ni Jovito De Leon, Idol, ang kurap na ang kurap na gobyerno apektado ang mga tao, partikular mga middle class pababa, sabi niya. Totoo naman yan. Siyempre, yung mga may kaya. Siyempre. Halos hindi nila mararamdaman yan. Pero, nakikita nila. Ayan. Ang pinaggagawa nyo. Siyempre, mapahardo, mayaman naman talaga ang Pilipinas. Mas marami lang sa gobyerno, sabi niya. Mas marami lang? Magnanakaw. Patunayan nyo. Oo nga, sinasabi nyo. Hindi, siguro mga napapanood nila na mga investigasyon sa flood control scam. Kayong nambibintang dyan. Siyempre galit na yung mga tao. Si Ed Bautista, petition ng mga korap ngayon, administrasyon, sabi niya. Kayo mapalsa pa. Sige. 0917-6850, mga paborito, may mga estudyante na ginagamit ng mga guro sa TikTok o content sa social media. Hindi ba ito ipinagbabawal ng DepEd? Sabi niya, mula kay Maricar ng Pangasinan. Bawal ang paggamit ng mga... Bawal nung nasita na. Sa nung mga sumikat estudyante. na. Nung meron ng na-monetize na. Bawal na. Bawal na. Kasi, hindi, meron namang kunyata yung pinapairal na memorandum sa DepEd. Diba? Ang alam ko, nagbabala ang DepEd sa mga guro na ginagamit ng mga estudyante bilang content sa social media. Ito daw ay labag sa sa Republic Act number 10173 o ang Data Privacy Act. Pero meron din namang guro na nagko-content siya lang mag-isa. Nakaharap sa kanya yung camera pero kausap niya yung mga estudyante. Maganda may ganun din yun. Pero yung ginawa kasi nilang sample na kaya pinagbawal,
yung sayaw-sayaw na si Madam, na kimbot-kimbot, Ayun. kantura. Dapat aware ang mga guro sa mga umiiral na batas dahil sila ang pangalawang magulang na nagtuturo ng magandang asal sa mga estudyante. Alam mo, maisingit ko lang, merong teacher na vlogger na yung kinikita niya, kasi nasa mahirap na nasa mahirap na lugar, at yung mga estudyante naglalakad pa ng ilang kilometro, isasalo ito'y pambilay. Okay. Bawat estudyante to, wala may abantayan ko si Kato. Ang internasan sa Saki Cabanyabulas, ang gapoy nilagsanan. Maganda yan. Wala rin supporter to may teacher, isali mo school supplies, kantura. Hindi natin alam kung pati yung mga ganon maapektuhan. Ayan, Meron pa daw isang batas tulad ng yung binanggit mo kanina, binanggit natin yung Data Privacy Act. Pero yung National Privacy Commission on Advisory, number 2024-03, tinatawag na Guidelines on Child-Oriented Transparency. Ang patakaran ng na yan, yung advisory na number 2024-03 ay nagbibigay National Privacy Commission Advisory. So nagbibigay ng special na protection ng datos, yung data, yung personal data ng mga bata. Ang pagkuha ng personal data ng isang bata ay kadalasang nangangailangan ng malinaw na pahintulot mula sa magulang o legal na tagapag-alaga sa mga bata. Dapat tiyakin ng mga guro na nasusunod ang alituntunin sa child protection and data privacy bago magbahagi ng anumang mga content sa social media. Ano ito ng anak mo yan nga. At good vibes mo sugawon nyo Okay naman siguro. Basta may may consent yung magulang. Siya nga yung magulang. Siya yung magulang. Siya yung magulang. Pwede naman. Ano na siya hihingi ng sa magulang ng kapitbahay? Hindi. Siya na. Kung magulang. Good vibes naman. Alangan na ipahamak mo yung anak mo. Kaya nga Di ba? So, ngunit sinasabi ng DepEd na maging maingat ang mga guro. Sa pagpo-post ng mga larawan, video o iba pang material na may kinalaman sa kanilang mga mag-aaral. Lalo na kung ibig sabihin kunyari, merong sayang itong August, o buwan ng wika yata ngayon di ba? Tama, Pag meron kayong programa, kunyari lang, siyempre may bagyo nga, may baha-baha, so most probably walang ganyan. Paano na lang kung meron ganyan, buwan ng wika. Meron silang presentation. So, bawal na mag-video. Kasi nga, meron itong pinag-uutos kaya nga Sino bang magpe-perform? Yung mga estudyante. Pero, siguro, bawal kung yung mga... paano pag may guru na vlogger? Content creator. Tapos, ibinlag niya yung mga programa ng school. Kaya nga. I-blur niya ba yung mga mukha ng estudyante? Hindi naman siguro, kung ang pinopromote naman nila, magagandang ehemplo para sa mga kabataan. Kaya nga, So, kung maganda yung hangarin ng isang content creator, siguro, kanyang papayagan ng DepEd yan. Depende yan siguro, depende. Meron siguro mga section doon sa Privacy Act na yan na pwedeng mag-content. In every rule, there is an exemption. Correct. Yun ang kwan dyan tulad ng kwan naman, di ba, sa kapulisan, bawal yung magsabi yung mga pangalan. Noon talagang yung mag-shot, tsaka yung pangalan, pinapakita. Pero ngayon, blurred na yung mga mukha, wala pang pangalan. Walang pangalan. Dahil sa Data Privacy Act. Ayan, So, yun po yung mga iniingatan, na hindi mailathala yung pangalan, yung mukha, kung sa hanay ng kapulisan. Kaya kahit nakaposas ka na, iniingatan pa rin ang iyong pagkatao. Kahit na ikaw ay notorious
notorious na suspect. Iniingatan yan ng kapulisan yung paglabas ng pangalan sa kayong mukha. Di ba? Hindi, totoo yun. Totoo yan. Dahil nga sa may data privacy. Yun ang kanila. Meron nga yung nabilitaan natin na nailagay yata yung pangalan o yung mukha pala na-post yung mukha. Nagkaroon nga. Yung hinuli naman, suspect naman na talaga. Suspect pa lang. Pero ganito yan. Dapat sana yung Privacy Act na yan, tinignan nila mabuti. Kasi, for example, merong notorious doon sa kapitbahay mo. Hindi mo pala alam na yun notorious. Paano mo malalaman na siya ay notorious na hold-upper, magnanakaw? Wala ka sa buhay mo. Di ba? Hindi mo alam. Yung kapitbahay mo pala, gano'n na yung gawain. Kung hindi na-push yung kanyang pangalan, wala. Hindi mo alam. Kung hindi na-push yung kanyang mukha, wala. Hindi mo alam. Yung pala, magnanakaw na. Pero mababalitaan mo naman. Kapitbahay mo yun naman. So, yun po yung mga dyan, meron tayong Privacy Act, yung batas na umiiral, kaya't iwasan yung mga magpo-post ng anumang mga bagay na labag sa batas. Kahit na yung mga magmura ka sa social media, hindi ho pwede yan. Yung mga nagsasabi ng hindi maganda sa social media, mag-ingat po kayo dyan dahil nga, siyempre, may batas tayo na sinusunod. May mga creator, content creator na maayaw ira. Kaya nga ipopost naman at lamang. Kaya nga, yun ang dyan, no? So, yun ang dyan. Hindi ba nare-restrict ng yan? Ng Meta? Yun ang problema sa Meta Pati yung mga mga fake news hindi nasasapit ni Meta. May tampo na yung mga gumagawa ng maganda. May tampo na. Hindi kasi yung mga pagmumura ng ilang mga vloggers doon sila doon sila kumikita. Doon sila yung pinaparami nila yung kailang viewers diba? Pinapanood sila dahil sa sa pagiging pero hindi maganda galit ng mga hindi maganda na yung sobrang yung pagmumura. Hindi na maganda kasi may mga bata na nanonood di ba? Ang tawag sa kanila yan? Content creator kasi minsan ang tawag sa kanila influencer. Paano influensya ang ibibigay mo? Paano mo ma-influensyan yung mga viewers mo kung ang pinaggagawa mo naman kabalbalan? So, ang tawag dyan, yung content creator. Mag-iisip sila ng content na ipopost nila. Sana naman yung mga may mga laman. May kabuluhan. Yung may mapulot kang aral. Yun sana. Good morning kay Maji Nakurda. Good morning din kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. At lahat ng mga BHW at Barangay Tanod dyan sa may Barangay Makabito. Magandang umaga. Kay Kagawad Junjun Gabrielio, matagal nang hindi natin nakikita ito. Magandang umaga. Saan ka man naroroon, naririto lang kami. Good morning at Sara Ramay Wajad, Facebook tayo. Si Dennis Pasawa, Gino Beba Quinto, si Master Sarlo Gonzales. Good morning. Sarado laditan. Nadalan. Sarado na. Laditan. Yan sa... Karuman, kuwanta natan balat. Siyempre, masakbaya ka. Hindi, sarado. Sarado pa rin. May malalim pa rin. Malalim. Si Maxi Solis. Good morning. Si June Castro, Marcelina Soriano Madriaga, si Ambe Cantago, Estrella Carmelo, si Evangeline Ortega, Michael Mariado Suganov, si Randy Manawis. Ayan.
At sa atin pong yung mga nag-message, si Bads Vidal. Si Ambi Cantago, good morning. Cecilia Morante, si Yayo Yoko Batutay. June Castro, good morning Sir Dennis Anthony Castro kanto. Okay. Si Anthony Castro. Good morning Sir Dennis kanto dyan. Okay. Good morning Sarlo, Master Sarlo. Milagros Conte, good morning. Yan, tingnan mo na. Si Usapang Business, good Dennis morning. Ferrer, magandang umaga. Baha ka pa rin dyan. Lasip kasi ito. Lasip, oo. Nagkalasyaw kasi sakitan niya talaga na affected na dilap. Ayan. Si Sir Ben Gab Jovellanos, good morning amigos kanto. Si former Liga President Carlito Dune, magandang umaga dyan sa Barangay Buod. Si Randy Manawis, good morning. Gawin din kay Annabel Martin Nayal, si principal dyan sa sa Dasol Integrated School. Magandang umaga. Kanayon mo amutan? Hindi, kaklase. Kaklase mo. Siyempre, no, Dasol. Ayan, magandang umaga po sa inyo. At gawin din kay Rinaldo Bungar, magandang umaga sa inyo. Magandang umaga kay Mar Pascua. Maki Mapalakapak sa Rayano, magandang umaga. Paing Palos, magandang umaga. Si Maki, di tanad kintan. Bari na Mapandan. Speaking of Mapandan, good morning kay Mayor Carl Christian Biga. Ganoon din si Sir Jeffrel at si Dr. Felix Domicilio, magandang umaga. Boss Darwin, magandang umaga. Si Don Ramon Bautista Senior, magandang umaga. Morning sir, natang Kuya Carmekin. May pasyente, ayan. Pa-check up ko, may balolakik. Ayan, good morning po sa inyo dyan sa may Region 1 Medical Center. Garon din kay Medical Center, Centennial Medical Center Chief, Dr. Roland Mejia. Good morning po sa inyo dyan sa Region 1 Medical Center. Good morning dyan sa may bayan ng Kalasyaw. Esther Ramos, si Agnes Kalimlim, magandang umaga po sa inyo dyan sa Kalasyaw. Dyan sa may Mayor's Office, si Boss Carlo, Madam Marme, si Sir Bayan, at gawan din kay Sergeant Basa at Master Sergeant Oliver Esteves, magandang umaga. Si Madam Jubet Apiado Esteves, magandang umaga. Dyan sa may Kalasyaw, Pangasinan. Good morning din kay Mayor Patrick Agustin Karamat at siyempre si Councilor Kyle Arthur Valduisa Gaspar. Si Councilor Elias, good morning. Ayan. At good morning din kay sino pa yung mga kwan dyan? Babatiin natin. Si former, Councilor Jika Special. Official. Good morning. At ganoon din kay Engineer Art Gaspar. Magandang umaga sa inyo. Si Kapitan. Arturo Eustaquio, magandang umaga. Si Councilor Jumel. Lorisco. Kumusta? Ganoon din si Tristan Sulis, magandang umaga po sa inyo. Dado Pidlawan, kahit pagbalik-baliktar mo, pambungit-ngitan mo, dado ka pa rin. Dado pa rin. Si lahat ng mga nanonood dyan sa may Kalasyaw, magandang umaga. Harold Junson. Di tanod Nalsan Sur Bayambang. Good morning, kuhanan Jimmy De Vera. Wala pa yung bigas kanto. Wala pa. Talaran na nyo laban. Ayan, si Mr. and Mrs. Nado Bangsal, dyan sa may barangay Kanawalan, Bimalay, magandang umaga. Yung mga kapitan. Galaw-galaw. Dahil lalad sa may balay yakin. Hindi clear under the state of calamity. Kasi pan-eater yu at kin. No asumpalay dilap. Ano nga pula? Siyempre, ang takot dahikin mo, may unyak-yak kada kin, danom, kanya nagdani, kanya nagdani itartay dali. Alingwanan la Paano to may kinpundo siyempre, wala naman siya dala.
Wala amnesia. Alimananda. Ayun ang dala. Oo. Sana po kung may mga inilabas kayo na pondo sa calamity fund, dapat ibili ng mga pangangailangan at ibigay sa mga taong apektado ng pagbaha. Nang-declare kayo. Nang-declare sa LGU, di pati barangay, di mga ipaway. Kulaan tutanay. Alagaran da iter tat paano na kinlamay kin. Hanggat kapigan nyo tan iripak. Medyo nalingwanan leto kaya kapigan nyo nitan iripak. Kaya ratan niya relief goods no wala man bilang sa purchase. Pero no, kayo kayo ang itunog at walad purchase order yo, ay wali batan nyo. Nakakartusi rin ay. Sige. Sa lahat mga umantabay sa ating palatuntunan, mga nanood sa Facebook Live at ganoon din yung mga nakinig sa kanilang mga transistor radio sa kanilang mga tahanan. Sa kanilang account, Facebook, YouTube. Maraming salamat. Maraming salamat po. At ugaling umantabay sa ating istasyon, DWG, upang malaman ninyo ang mga updates, mga iba pang mga kaganapan. Kaya tumutok lamang kayo. Dahil nandyan na si Ka Orly Navarro. Wala po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po'y pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyo po nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong paborito, Kuya Errol Horado. Good morning kay Jong Abalos Balyaris. Ayan. Ba't Abalos? Ako po ang inyong lingkod, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Dyan sa aking gawing kanan si Station Manager Joy Bebe. Ang tabiana ng susunod na palatuntunan, Orly in the Morning ni Ka Orly Navarro, dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programa Mambangon